Yo, isang hangklap para sa mga nag-aalay ng buhay. Sila ang unang sigaw, ang unang habang. Yeah. Alas 2 ng gabi, tawag sa radyo, wag magpatumpik-tumpik. Dilaw na ilaw, pulang truck, isang mabilis na pipik. Sirena'y humahabol goal, signal ng krisis. Amoy ng usok sa ilong, hiningay bumibyak, walang pamis. Naka-turn out gear, mabigat vertical lintana. Papanatpag pagkakat na sulok ang panararapan pa na ng buhalang. Apoy lumang-aarang, kada ruta'y matindi. Hagdanan na umaalang, hagupit ng init. Bawat hakbang, pikit mata, buhay ang nakasalalay. Wag kang bibitaw, wag kang aatras, wag kang matatakot. Hawak ang host, high pressure, tindi ng buga. Ang misyong isal pang bata, ang pamilya naratangway na nabaaga pa. Sila ang unang dumadating, unang sumusagot. Bumbero, rescue, volunteer, handa sa lahat at pagsubok. Puso'y bakal, iwa'y tansok, matay nakatingin sa layunin. Hindi alintana, sariling buhay, disgrasya, lingkod, bagyo, anumang sapunan. Sa init, sa ulan, sa baha, tuloy ang serbisyo. Saludo sa mga bayaning wareklamo, wala nang iba pang masihigit. Ibang senaryo, bumuho ang lupa o kaibahang nakalunod na mula sa putik. Basura o sirang pundasyon ng paghanap ay imposible. Helmet sa ulo, lubig sa kamay, first aid kit na dala-dala, ready na. Search and rescue, bawat segundo ay mahalaga sa oras ng dilubyo. Ibang klaseng tapang pagpasok sa fine space, pangangat kasiguruhan sa ilalim ng debris. Sa gitna ng unos pag-asa, ang kanilang tanging sandata. May nasuga, nagkukuha, nakita ka pa itinama, pero kumalma. Sinisiguro si Belendario ng biktima. Unang-una sila ang nagpubuhat, ang nag-iingat, ang nagpapatahimik. Habang ang lahat ay nagpapanik, sila'y focus, walang patubig-tubig. Sila ang unang dumadating, unang sumasagot. Bumbero, rescue, volunteer, handa sa lahat ng pagsubok. Puso'y bakal, diwa'y tansok, matay nakatingin sa layunin. Hindi alintana, sariling buhay, disgrasya, lingkod, bagyo, anumang sapunan. Sa init, sa ulan, sa baha, tuloy ang serbisyo. Saludo sa mga bayaning wareklamo, wala nang ibang pang masihigit. Tandaan mo, hindi sila nag-aabang ng palakpak, hindi sila naghihintay ng delo, papel na may tatak. Ang ganting palilan, hindi na iniligtas pamilya ng huling na po o buhay na tumakas sa kamatayan. Pag-asa na lumabas sa ilatalil ng uniform, isang puso na handang masugatan para sa kapwa. Walang ilangan, walang katapusan ng kanilang pagmamahal. Silang haligi, ang protektor ng ating lipunan. Sila ang mga nagtatatay na kapatid na walang kapaguran.